Kuray. Oy! Thank you! What's up guys, for today's video mangunguha tayo ng kuray. Magpapandaw tayo ng salto sa atin. Canter Kulot, Canter Francis, Canter Paul, Canter Ayong, Canter Brian guys. Ito ang Ilocano Hunter. Stay tuned. Magandang umaga mga Canter. Hangover guys. May hangover daw si Francisca. Pa tayong nakuha, pandaw na isa o walang kuha. Dito na tayo. Hello guys. Nanguha yan o, nanguha yan o. Kaninong trap to? Tagin yan. Ayaw to? Kay Canterpol daw, kay Canterpol. O, nagtatrap din si Kulot o. Nilalagay ulit. Oy, may huli. Oy. Uy, Pasilip. Silipin mo. hindi makita dere, hindi makita. Huli reveal. Ang tabay abo. Oh, dito na eh. Ah, uli rebel. Oy. Isa. One down. Ay! Tingnan natin to. One down. Trap ng Trap natin ulit mamaya mga hunter para may pandawin pa tayo bukas. Pili ng alan eh. Hey. Malaya. Hoy, dalawa. Ay, hindi kuha yung isa. Yo. Yun. Huli reveal. Wait lang, wait lang. Hoy, yun. Yung andito mga hunter oh, nagbutas ng iba. Yung andito. Ang galing. Ang galing. Kaya ito hindi nakuha kasi doon siya bumutas oh. Ha, kaya naman pala kasi wala nang butas doon oh. Ini kanya yan. Ha. Nilalagay ni Kulot ulit para may pandawin ulit bukas. Yeah, Canter Francis. May huli dyan, Canter. May huli dyan. Oy, huli. Trap mo yan? Oy, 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 oy. Oy, oy. Trap mo yan, hindi. Trap mo yan, trap mo yan. Oy, ayun o, ayun o. Ayun na yung mata. Oy, ayun na. Oh, sumisili. Huli reveal. Oy! Tatlo na, tatlo na. Tatlo na. Tatlo na agad. Hindi na alam na. Oy, nanguha na naman. Oo. Malaki to, malaki. Malaki. Pwede na. Meron pa dyan. Oy, malaki nga. Dakal. Ang laki nga. Meron pa doon kay Canter Francis. Oy. Malaki to. 10 kilo. Ay, kulang ang sipit ah. Ah, baka yung nakuha natin noon na box. Baka natanggal. Oh, may nakuha din. Fox eh. May nakuha din yan. Oh. Ilan nakuha niyan? Oh. Tatlo. Oy! Siniswerte mga Canter. Oy! Ulam. Ang ulam na dis. Wala na dyan mga Canter. Muya. Dapat yung pag namang jacket ka na to. 17 ata. Ay 16. Hindi mo? Okay. 2-4. May 6 na mga Canter. May 6 na tayong huli. Marami talaga pag umuulan. So ngayon mga hunter, magtatap naman kami ng pura ay uson-uson. Bukas papandawin namin mga hunter para may vlog pa rin. Ayun oh. Ito yung uson-uson mga hunter. Mad lobster. O naala na? Yan ang trap ni Canter Francis mga Iba hunter. tawag, scorpion. Scorpion crab, scorpion lobster.
Mud lobster. Yun. Para ipandawin tayo bukas. Lulutuin natin to mamaya. Yun o. Wala nakuha. Ha? Amang Jackie siguro. Jenny Daktal dyan. Nagtatrap din si Kulot doon. Si Canter Paul. Tapos si Canter Ayong. Nagtatrap din. Wala ata. Ayun. Ganyan lang mag-trap mga Canter. May di pa kami napandaw doon na dalawa. Or tatlo? Yung andun. Baka sakaling nanguha pa ng kuray yun mga Canter. Sana para dumami yung kuha. Nga naman oh. Uy! Oh, trap ni Kulot yan. Okay. Binuwa mo to? Tiray! Tiray, sakla tiray. Tiray! Tiray! Sakla tiray. Balasyo. Mud lobster. Tapos. Takto lang. Banteng. Naggagamba na ano yung tuloy yung babadal eh. Ay ama, hindi. Naggagamba na si Kulot. Dungkol data. Dawan. Gumagamba. At tanong takal. Kita nang ikon na? Oo nga, sarado na. Glawlawate ko matagpapalaban tayo. Ha? Saraan? Mga saraan mo. Di pa nakikita mo. Ano yung baba na pa itagayam ni. Tala. Oo, baba na tayo. Bubing kayo pa hindi. Ito, kumalawlawa mo na. Wala. Walang gagamba dyan. Naglaro na ng gagamba. Ayun na. Bakit tartaray ti manok? Aas. May trap ka dito. Trap mo. Gitrap ni Jackie yan din, nablaro ka na eh. Uy, kuha. Nice, kuha. Uy. May huli. Uy. May huli si Kwan. Uy. Nice one mga ante. May trap pa doon isa kay Kulot. Trap doon ni Kulot to. Okay, 7 ng ating nakukuha mga kanter. 7 pieces. May kuha dre. Uy, ayun na oh. Patingin ako. Andun ako. Uy. Uy. Nice. Oy, tatakbo. Okay, nakawalo tayo this time mga hunter. Okay, lalaki. Big size. Walo. 8 pieces mga ka-hunter. So, ayan mga ka-hunter. Uwi na kami. Lulutuin namin to para para may ulam kami ngayon. Tapos kakain kami mamaya. Utong ni Brad.
May 8 po tayong nakuha mga kanter. Ayan, 8. Salamat po. Ayan, dito yung nakuha namin kahapon, no? Sa paghuhukay ng kuray. Ayan. Oh, dami, right? Ito naman yung nakuha natin ngayon. Dagdag natin. Oh. Ang dami na mga kanter, oh. Nice. Awan sa akin po. Sa nakikidre. Pagpragas mo si Kwato eh. Kakastoy, nagdamala. Para malinis, mga kanter, pinagbabras namin talaga ng mga limango to at saka kuray, mga uson-uson, mga madlabster, para malinis. Ito yung nakuha natin na isang sipit, oh. Tignan nyo. Nakakuha noon. Siguro nakuha nun yan, tapos natanggal yung sipit. Nakawala. Bili ka ng isa dre. Yan. Ilan ba lulutuin natin? Siguro Lulutuin natin. lahat Dami na. yan. Lahat na. Yan dami. Litin na lang natin lahat para kita-kita na lang tayo sa mga mata. Tumaray na dito nga ta. Oil eh. Kill na sabi mo na. Oil. Oh, Bawang ba? Bawang. bawang guys. Tumaray dito bro. Lulutuin natin yung kuray. Guys. Thank you, dare. Ha? Tabali muna ito. Ha? Ako tipin ako. Ala kita. Mountain Dew. Dalawin na natin guys para marami. Para masarap. Ha? Pork ito inalam la. Chicken. Antayin lang natin na magburek-burek. Magbula. Oyster. Ikat naman aja nih dara. Sup ba yan? Ya. Ini sup aja. Aja? Ha? Sup. Oo. Ah. Ito may nagburot ka. Excited. Ano yung stand? Ay? Kurang ba? Kurang ito na lang. Taas. Ano? Taray na kita. Pork yun. Ajit sarap. Mga hunter. Kunti lang. Pagkitang. Or cubes. Ha? Hindi ka. Nilagay na lang ng kulot. Hoy, dre! Hoy, dre! Pwede na, pwede na. Okay, lalagay na namin ang aming ulam mga kanter.
Diyan lang kayo, lalagyan namin yung Lagay ulam. ang kanin. Pwede nyo na akong ulan. Oy! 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 Pagbugo na. Nagbayad din ko. Pagbugo. Kung magidaktal ko na. Nagkita na siya. Bantay. Ay, napasti yung kamay. Kompres. Ah, nyarot ka wala hindi. Guys. Mga kanter. Ano nakulatan eh? Kabsuri niya. Kaya guys. Hey! Wow. Hindi ta tare. Kanya. Kan. Kana. Kan. Ni. Awan ni. Bro. Mahilag ka sa kasuyo ni. Guys, ang pula. Pupula mo ata ng Ang galing ng alige. Ang sarap oh. Pula. Nenok ni. Kanya. Naman. Dos. Nagtangkang tapulanan niya. Thank you, Rob. Domingo. Padray road on chay. Ito, orang gimana mah? Kad adaw. Oke, cek mana pula tayo di guys. Ha? Pula. Kumaga ba? Mike. Game pa tayo. Hindi ka. Wala natin. Yung manigas karabi na. Ha? Bakam. Harap. Ha? Wan. Talaga ng babae. Ah. Talaga ng babae. Oh. Hindi ka. Nagadidikin ng kulat tayo. Nagpula tayo. Dun sa mga jampul mo. Ada. Ada. Ito, kurna dito. Kira kami na. Ha? Sabi na ni Joy. Nakakile ko pedarabil. Tudo ka. Wahan eh. Mading. Panapin na yung jacket ko. Kulot ang gawin ng tutudaw. Sabi ko. Nagtar titik. Agas na.